Hello everyone! Welcome everyone sa ating free raffle, free rice, free Litoray. At dito lamang po yan sa Lito Draw. "52 weeks. We are now in 52 weeks. Hello Marites Suganas! Hello po ninyo Kiranti! Iton may Sarayaw Anay! Jomar Langit! Hello po! Sarayaw Anay kita! First year anniversary! Kaya kailangan natin magsarayaw. Nakakatuwa lang at umabot tayo sa ganitong katagal. Sana mayroon pang mga susunod na taon ano. Okay lang ba yung sounds? Naririnig nyo po? Happy birthday sa Lito Draw! First year birthday po ni Lito Draw. Sana mayroong second year ano. Tuloy po yung ating pamamahagi ng free rice, free raffle, free pahulaan. Happy anniversary! 1 year na ang pagbibigay ni Sir ng tulong sa mga nangangailangan. God bless po. Thank you so much, Jomar Langit. Sumalangit nawa. Yasmin Isabel Channel.
Manolito and Ate Ana. Kachacha Ana, God bless. Naku hindi marunong si Ana sumayaw ng chacha. Kailangan pang turuan. Yung tugtog na yan, masayaw-sayaw eh. Thank you. Thank you, Arlene. Arlene Guadamor, thank you. Sayang nga lang at hindi natin pwedeng i-connect ngayon yung ating 3 balls at saka 6 balls dito kasi pinagbawal po. Kaya sa mga gustong magkapira sa ating 3 balls and 6 balls, punta lang po kayo sa Lito Draw YouTube channel at nandoon po. Pero yung result ay inaano ko pa kung pwede ko dito mai-upload yung result. Pagkatapos nito, magvi-video kami ng 3 balls at saka 6 balls result. Tapos i-upload ko doon sa Lito Draw. Tingnan ko ba kung pwede rin dito mai-upload yung result para makikita nyo rin. Pero mas maganda doon na rin lang para ito po dito sa Lito Abadjis YouTube channel ay tuloy-tuloy po yung ating live sa pamimigay ng bigas at saka sa pahula. Kung ano-ano yung ating magagawa para makapag-share. Kung mayroong isi-share. At remember, ito po ay pansamantala po lamang hanggat mayroong budget si Lito Draw at saka mayroong mga nagtatap up. Ito po ay tuloy-tuloy ang pamamahagi. Nakalink na po ito sa namin sa history. At baka maipamana rin ito sa mga kung sino gustong magmana. Yung may puso. Para tuloy-tuloy yung pamamahagi. Ang pamimigay po natin ng bigas, ito po ay maililipat-lipat sa iba-ibang lugar. Kaya sa Adwa Sentro, once na makatanggap na lahat yung ating mga beneficiaries sa Adwa Sentro, ito po ay maililipat malamang sa Cavite. Isang barangay sa Cavite. Ang gagawin natin, bawat barangay, kukuha tayo ng mahihirap talaga na around 75 beneficiaries. Bawat barangays na mayroong mag-aasikaso. Tapos, yan po, pagkatapos ng 75, at ililipat na naman po natin sa ibang barangays. Sa iba-ibang lugar kung sino yung gustong mag-assist. Yung mag-a-assist, mayroon po siyang 5 kilos every Sunday. Every week, mayroon pong 5 kilos. Ang budget po ay 1,000 every week sa bawat barangay. 4 po ang tatanggap ng tagli-5 kilong bigas. Tapos yung isa po ay papupunta sa nagvi-video at saka nag-aasikaso. Kailangan po naka-video para alam namin ng mga nagtatap up din na alam nila kung saan mapupunta. Kaya kailangan ng video. Kahit 4 lang nabibigyan, kailangan i-video para alam namin na nakakarating. Kasi hindi po namin alam na dito po kami sa abroad. Yun po ang vision ko. Tuloy-tuloy po ang pamamahagi para maraming makinabang. Sana mayroon ding mga gumaya para maging masaya ang buhay. Antayin lang natin si Mrs. bago natin ituloy yung mayroon pong mga nag-top up. Kaya ang makakatanggap po ngayon ng free rice ay around 38 families ang tatanggap ng tagli-5 kilong bigas ngayong week 52 sa ating first year anniversary. 38 families, 4 po sa Adwa Sentro, Cabanatuan City at 4 po sa Hernane, Barangay Tanglad, Hernane ang tatanggap ng tag-4 na kilong bigas. At mayroon po sa General MacArthur na around 30 families ang tatanggap ng tagli-5 kilong bigas sa General MacArthur. Kasi sa General MacArthur, mayroon po tayong around 800 families na beneficiaries na mas higit na nangangailangan, mas higit na kailangan ng extension sa kanilang hapagkainan.
Maraming salamat po kay Engineer Odi Leo Ortiz ng Cavite. Siya po ay nandito sa United Kingdom. Siya po ay ninong ni Josh. Kumpare ko po, siya po ay nag-top up ng 50 pounds ngayong anniversary. At kay Mr. and Mrs. Sinon and Tina Beltran, maraming salamat po. Sila po ay nag-top up din ng 50 pounds ngayong ating week 52 sa ating anniversary. At kay Mr. and Mrs. Joseph Rose Morales, maraming salamat po. Sila po ay nag-top up ng 30 pounds, isang bultong bigas. Pasaya na around 10 families natatanggap ng tagli 5 kilong bigas. At si Alex Alura na nagbigay din ng 13 pounds. Kaya maraming salamat po sa ating mga nag-top up ngayong ating anniversary. Kaya ang makakatanggap po ng ating free rice ngayong ating anniversary ay around 38 families ang tatanggap ng libre ng tagli 5 kilong bigas. At yung ating pahulaan ay mayroon po tayong around 5 po. 5 po ang ating papahulaan ngayon na tatanggap ng tag 10 pounds. Tingnan natin kung sino yung sino yung masiswerte. At tingnan po natin kung sino yung mga nakasubaybay. Doon natin malalaman kung sino yung mga nakasubaybay sa ating free rice or free raffle. Masayaw-sayaw yung tugtog. Nasaan ba yung heart? Nandito o dito? Kaliwa, no? Ayan, para sa inyo. Ayan. Para sa inyo. Mayroon po tayong 14 na ating mga kaibigan na nakasubaybay ngayon. Nagsimula po yung ating free rice sa last week sa Barangay Tanglad, Hernane. Hello po kay Pyra Navidad. Kulaan ko. Jomar Langit, taga saan ka ba? Kadami mong sunod-sunod na message. Thank you, Jomar. Jira Sarmiento. Maraming salamat po. Simpleng Pintor. Lamsak po, tamsak po. Hello! Hello everybody! Welcome to our first year anniversary of Lito Draw, Free Rice, and Free Raffle Draw. Kita mo yung uniform namin, galing kami sa prisuhan. Kami po ay nakatali sa inyo. Kaya kami ay mga priso ngayon sa pagmamahal. Ayan na po. Okay po. Mayroon po kaming uniform nandito na ipinadala galing sa Pilipinas. At baka in the future magbigay din ako ng t-shirt na mga ganito. Pero isang kulay lang po ang ibibigay ko. Pag mayroong magtatap up, saka ako magbibigay ng t-shirt. Unahin ko sa General MacArthur. Okay po, welcome po sa week 52 ng ating Free Lito Draw. Okay po, I'm back. Thank you, Lord, for I'm back again. Back again, kaya kailangan mag-extra again. Nakapag-cancel ng 2 night. Medyo okay na pong igalaw itong aking left shoulder. Pero medyo may konti pa pong
sakit, pero okay na po. Sabi ni Arlene, sumayaw daw tayo ng cha-cha. Marunong ka bang mag-cha-cha? Hindi marunong, kaya kailangan maturuan ko si Mrs. ng cha-chang waray. Waray-waray cha-cha. Okay po, may mga greetings tayo ngayon. Sino ang early greeters? 901? Si Nino Quirante. Nenyo Pirante, yan po ay si Arlene Guadamor. Okay. Teresita Magno, hello sa mga taga-H Concepcion. Taga-H Concepcion ba yun? Sa Teresita Magno? Yes, ayun na, Concepcion B. Magno. Sorry, Teresita, hindi kita nakilala. Taga-H Concepcion ka pala. Ay, Concepcion ba? Concepcion B. Okay, Concepcion B. Magno, ang pangalan, hindi taga-H Concepcion. sorry. Ang thought Concepcion. Hello po dyan kay Inang, kay Yasmin, and kay Monted sa H Concepcion. Hello kay Marites Huganas. Maraming salamat po sa Abadjes family, ang Ganaban family, na mga tumulong dito at saka sa mga kaibigan na tuloy na tumutulong maghatid ng ng ating palibreng bigas. Kay Marites Huganas, maraming salamat po Marites. Kay Lilibet at saka Team Lilibet, Abadjes, maraming salamat po. At kay Rosemary Daes na siya ang nag-aasikaso ngayon sa Barangay Tanglad. Maraming salamat po sa inyo. Yan po sa Adwas kay Ate Lib. Kay Ate Lebe Ramos Flores. Maraming salamat Ate Lebe at Okay. kay Jenny Magsambol na naghahatid po ng ating free rice ng surprise sa ating mga kababayan dyan sa Adwa Sentro. Maraming salamat Jenny. Okay po, meron po tayong 19 viewers. Okay, let's welcome them. PM Bile, Jomar Langit, Chari Navidad. Okay. Jonas Sarmiento, hi. Tamsak. Rowena Garcia, thank you po. Okay, Jira Sarmiento. Simpleng Pintor, hi. Sino pa? Marites Uganas, napapaindak ako sa tugtog mo. Okay, Tess. Baka manalo ka ngayon sa aming pahula. Jenny Rose Vlog! Tingnan natin kung sino yung mga nakasubaybay sa ating pahulaan. Kay Mel Amilok. Rachel Dais. Jenny Rose Vlog, Hi, kay Rachel Daes, sila po. Okay, Simple Pintor. Okay, si Mel Amilok. Okay po. Sorry to draw. 1 year na din ako nag-aabang lagi sa inyo. Okay. Sino si Jenny Rose? Si Mel Amilok. Ito po si, alam ko nanalo na yung mga Amilok na yan. Kasi Okay, kita tayo pa, sinam, thank thank you. Hi, kay Rachel Dais. So, ngayon po ay tayo ay sa Adwas. Puntakin mo yung Okay po, thank you very much po sa ating mga sponsors ngayong week 52. Ang mga nag-top up po ngayon ay si Leo Ortiz. Engineer Udi Leo Ortiz. Nagtap up po siya ng 50 pounds. At si Mr. and Mrs. Sinon Tina Beltran. Nagtap up po ng 50 pounds. Maraming salamat po. And kay Mr. and Mrs. Joseph Rose Morales. and Rose Morales. Nagbigay po ng 30 pounds. Maraming salamat po. At kay Alex Alora na nagbigay ng 13 pounds 50. Okay, thank you very Maraming much. salamat po sa mga nag-top up. At mabuhay po kayo. At mayroon po kayong gininto ang puso na baka kayo yung magmana nito. Pag hindi na kaya ni Lito Draw, kayo na lang. Okay po, itutuloy po natin yung ating pamamahagi ng free rice. Sa Adwas Punta po Centro. muna tayo sa Adwa Sentro, Cabanatuan City. Mayroon po tayong around 150 beneficiaries sa Adwa Sentro at apat po ngayon ang tatanggap ng libreng bigas sa Adwa Sentro. Ngayong ating week 52. Ayan, nakikilala niyo ito yung ating mahiwagang tambiolo. Simula sa week
2. Nagsimula po ito ng week 2. Okay, happy Sunday po sa ating lahat. Thanks to the Lord. Ngayon po ay 2nd of May. 2nd of May na po. Napakabilis po ng araw. Hello po sa mga may birthdays. Birthday greetings sa lahat po ng mga may birthday ngayon. Happy birthday. Sorry po sa ate ko kay Mana. Last week, birthday niya nung Sunday, hindi ko po nabate. Talagang, I'm sorry Mana, napaka-busy po. Walang nag-remind. Napaka-busy po ni Lito Draw, kaya kahit kapatid, hindi na mabate. Wala pong nag-remind. Yung mga pamangking ko, kailangan i-remind nyo yung uncle nyo. At, walang nagme-message. i-remind nyo yung uncle nyo at hindi na active yung mayroon na kaunting dementia. Okay po, tuloy po tayo sa ating pamamahagi ng free rice. Sabi ni Jenny Rose Vlogs, nakikilala daw niya ito dahil 3 times na siyang nanalo. Aba, ang swerte naman ni Jenny Rose. Sige nga, kung mananalo ka uli. Okay. Okay po. Tuloy na po tayo sa ating pamamahagi ng free rice. Punta po tayo sa Adwa Sentro. Mayroon po tayong around 150 beneficiaries sa Adwa Sentro, Cabanatuan City at 4 po ang tatanggap ngayon ng tagli 5 kilong bigas ngayong week 52 sa ating anniversary. Ito na po yung unang tatanggap. Numero 15. Malapit na po mapuno yung Sa Adwa Centro, malapit ng... Okay, ang number 15, si Emily Castro. Emily Castro, congratulations! At kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas ng libre. At ang pangalawa, ito na po. Numero 29. Okay po, Emma Parungaw. Ima Parungaw, congratulations! At kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. At ang pangatlo po, numero 44. Okay, si Luciano Balino. Luciano Balena, congratulations! At kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Congratulations. At ang pang-apat po, ito na po, numero 9. Okay, number 9, si Onis Nicha. Onis Nicho. Nicho ba? Nicho. Nicha. Sorry po. Onis Nicha, congratulations. At kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas ng libre galing sa Lito Draw. Okay po. At parang mga 3-4 weeks na lang itong ating adwas ay mapupuno na po. At yan po ay malilipat natin sa bandang Cavite. Once na mayroong mag-asikaso dyan ay may lilipat natin sa Cavite. Okay po? At Okay, congratulations sa 4 winners ng free rice sa Adwa Centro. punta naman po tayo sa bayan ng Hernane, Eastern Samar, Barangay Tanglad. Keep safe po tayong lahat. Yan po sa Philippines, ang pandemic ay still napakadami. So keep safe. Everybody, follow the health and safety protocols. Yan po ang makapagliligtas sa atin. Ang ating pong sa pagsunod sa ating health protocols. Wag susuway. Laging sumunod. Laging sumunod. Dahil po kami Para dito, walang problema. dito po kami sa UK, kahit po fully vaccinated po ay health protocols po ay sinusunod pa rin. Kaya po sa amin pong nursing home ay free COVID po. Free COVID. Okay po, tuloy na po yung ating pamamahagi ng bigas. Punta naman po tayo sa Eastern Samar, Barangay Tanglad. Mayroon po tayong 150 beneficiaries sa Barangay Tanglad. At 4 po ngayon ang tatanggap ng free rice. Okay. Ito na po, sino kaya ang pinakauna? Good luck! Rose, nakaready ka na ba? Nakaready na daw ang bigas. Numero 68. Barangay Tanglad, number 68.
Okay, si Teresita Antipolo. Uy. Congratulations, Teresita Antipolo! At kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas ng libre. Ito na po yung pangalawa na tatanggap sa Barangay Tanglad, Hernane. Numero 47. Number 47. Okay, si Maria Abrugar. Maria Abrugar, congratulations! Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas ng libre. At ang pangatlo, ito na po. Number 3. Numero 12. Okay, number 12. Si Rico Boy Makawile. Rico Boy Makawile, congratulations! At kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Yung pang-apat po, ito na po. Numero 9. Number 9. Mary Jane Makawile. Oy. Mary Jane Makawile, congratulations! At kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas ng libre. Ito, magkapatid. Mag-ano. Sa ating mga kababayan sa Adwa Sentro pati sa Barangay Tanglad, at makakarating po ang bigas sa inyong mga tahanan pag naigayak na po. Ito po ay hatid ni Jenny Magsambol at sa Tanglad, Barangay Tanglad, hatid po ni Rosa Daes. Makakarating po sa inyo ng surprise! Surprise galing sa Lito Draw! Congratulations sa 4 winners dyan po sa Barangay Tanglad. Okay po, dito naman po tayo sa General MacArthur Eastern Samar. Sa General MacArthur Eastern Samar, mayroon po tayong around 800 beneficiaries at 30 po ngayon. 30 families ang tatanggap ng tag 5 kilong bigas ng libre ngayong week 52 sa ating anniversary. Okay po, at simula po tayo sa group number 6 at 6 po ang tatanggap sa group number 6. Welcome po kay Eileen of Riasa. Okay, okay, first time po ito na aking nabasa. Okay po. Morning, Tess! Yung ating free raffle sa ating free Lito Race sa 3 balls at saka 6 balls ay punta lang po kayo sa Lito Draw YouTube channel at i-type nyo at sa baba ng Lito Draw mayroong Lito Draw doon, pindutin nyo at lalabas po yung mga videos. May upload po yung ating week 53 ngayong araw nito o bukas, kaya punta lang po kayo at bawat isang subscriber na kasali doon kailangan titingnan nyo yung result sa ating 3 balls at saka 6 balls, kasi once na hindi nyo ma-claim yung inyong napanalunan, yan po ay mapupunta sa ating palibreng bigas. Kaya tingnan nyo! Sumali po ba kayo? Nag-comment po ba kayo sa week 53, week 52 ng 3 balls and 6 balls? At saka 6 balls. Malaki na po Okay. yung ating grand prize sa ating 6 balls. Okay. It is around 38,500. Okay, At sandali ang lang po. ating 3 balls ay 100 pounds po sa ating 3 balls, not less than 600. Pero once na makakuha kayo ng 2 balls sa ating 3 balls, kayo po ay tatanggap ng consolation prize na 10 pounds. At saka sa ating 6 balls, pag nakakuha kayo ng 5, mayroon kayong 10% sa total grand prize. Pero kung 4 naman ang makukuha nyo sa ating 6 balls, yan po ay magkakaroon din po ng consolation prize ng 10 pounds. Libre lang po, kaya kahit sinong pwedeng sumali. Yan po ay pampalubag loob, kaya kasayahan para mayroon tayong paglibangan. At walang problema sa akin, kahit maglibang yung bulsa ko para sa inyo, okay lang po. Yan ang history ni Lito. Okay po, at antayin lang natin si Mrs. at para maituloy yung ating pamamahagi ng free rice sa General MacArthur Eastern Samar. Hello po, pa-shout out out Manolito. Happy first anniversary YouTube po. God bless you and to your family. Hello, Gisa Nabales channel. Teresita Magno, happy first anniversary. Conception B Magno. Hindi pala taga Conception. Conception B Magno pala.
Sarap sumayaw. Sino kaya ang una kong maisasayaw pag nakapagbakasyon ako sa MacArthur? Ng cha-cha. Ang una kong maisasayaw, mayroong 5 kilong bigas. Sino kaya? Antayin lang natin si Mrs. para tuloy yung ating pamamahagi. Group number 6 at saka sa group number 6, yung group number 1 to group number 5 ay natapos na po. Lahat po ay mga nakatanggap. Yung iba ay nakatanggap na po ng 2-3 beses. Kaya didiretso po tayo sa group number 6. Okay, Pag naubos na po ito, group hanggang 10, ito po ay babalik uli para tuloy-tuloy po. Okay po. Meron po tayong 23 live viewers. Okay po. Group number 6 at 6 po dito ang tatanggap ng free rice ng tagli 5 kilong bigas. 5 kilos rice. Ito na po ang unang tatanggap. Sino po yan? Numero 33. Group 6. Okay. Mr. and Mrs. Eleuterio Abolencia. Mr. and Mrs. Eleuterio Abolencia, congratulations! Kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas ng Barangay Dumrok. Yung pangalawa po, ito na po. Numero 19. Okay, number 90. Okay po, Mr. and Mrs. Ignacio Sabehon. Mr. and Mrs. Ignacio Sabihon ng Barangay Dumrog, congratulations at kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Numero 23. Okay, Mrs. Claudia Gapati, Barangay 1. Mrs. Claudia Gapati ng Barangay Ono, kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. At ang pang-apat po ay numero 51. Okay po, Mr. and Mrs. Domingo Padual Jr. Mr. and Mrs. Domingo Padual Jr. ng Barangay Dumrog, congratulations, kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. At ang pang-5 po, numero 12. Number 12. Okay po, number 12. Mr. and Mrs. Lorenzo Belicarpio. Mr. and Mrs. Lorenzo Belicario ng Barangay Dumrog, congratulations, kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas ng libre. Free rice. At ang panghuli ay numero 13. Number 13. Okay. Mrs. Joy Candido. Mrs. Joy Candido ng Barangay Dumrog, kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas ng libre. Okay po, congratulations sa 6 winners ng 5 kilos rice dyan po sa Group number 6. Group number 6. Tuloy po ang pamamahagi ni Lito Drop. Punta naman po tayo sa group number 7. Mayroon po tayong 75 beneficiaries sa group number 7 at 6 po dito ang tatanggap ng free rice, 5 kilos rice. May message po si Regine Pasquito. Happy first year anniversary po sa Lito Draw. God bless po sa inyo, Manolito and Ate Ana. Usaan ang pamilyahan na buligan. Oh, isa daw po siya, naintindihan ko na yawaray Isa daw po siya sa nabigyan ng free rice. Oh, natutuhan ko na yan. Turuan niyo magwaray, asawa ko. Nakadito pa, Akha, MacArthur, damo nga salamat. Oh, marami daw pong salamat. Okay, naintindihan ko, isa na yun. Okay, Lucial Docente, happy Sunday and happy first anniversary. Thank you po. Yung misis ko, isang beses pa lang napunta ng MacArthur noong 2015. Hindi nga siya naging masaya nung bakasyon namin kasi nagkaroon ng Nagkasakit. nagka-diarrhea sa tubig natin doon.
Sorry, mahal ko. Sa susunod, bibili na kita ng mineral water. Hindi na-enjoy. Hindi na-enjoy. Oo. Aray ko. Sa pagtitipid, uminom ng tubig sa gripo. Sa ano? Sa mangga at bagong. Sa Okay Panggat po. Bagoong pala. Sandali, may ano, sisimulan naman ako. Sandali lang po. Ano ba? COVID ko. Okay po. Tuloy po natin sa group number 7. Ito na po yung unang tatanggap. 6 po dito yung ating mapapasaya. Numero 53. Sino kaya siya? Hanapin natin. Numero 53. Okay, sorry po. Ang aking COVID ay palaging sisipon. Numero 53. Okay, si Mrs. Loretta Godilos. Mrs. Lorita Gudilos ng Barangay Kalutan. Congratulations, kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas. Free rice for free. Free rice for free. Ito yung pangalawa na tatanggap. Numero 25. Okay, number 25. Okay, Mrs. Lordi Lima Carbo Vista? Carta Vista. Carta Vista. Mrs. Lordilina Carta Vista ng Barangay Dumrog. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Yung pangatlo po. Number 68. Number 68. Okay po. Ito na tayo. Ano ba dito? Okay po. Okay, Mr. and Mrs. June Duran. Mr. and Mrs. John Duran ng Barangay Dumrog. Congratulations. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Pang-apat po, numero 39. 39. Mr. and Mrs. Jonel Agravante. Mr. and Mrs. Jonel Agravante ng Barangay Kalutan. Congratulations. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Ako, may tumalaw, nagkasunod. Basahin na natin yung dalawa na yon. Numero 66. Okay. Okay, Mr. and Mrs. Louie Belicario. Mr. and Mrs. Louie Belicario ng Barangay Dumrog. Congratulations. Kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas. At ang mananalon, ito po. Numero 38. Okay. Mr. and Mrs. Floro Cabos Jr. Ang mananalon si Mr. Floro Cabos Jr. ng Barangay Dumrog. Congratulations, kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas ng libre. 5 kilos rice for free. Congratulations sa 6 winners ng Group 7. Sarap lang magbigay ano. Basta puro free. Punta naman po tayo sa group number 8. Okay, meron po tayong message. Kesbag Guadamor. Haba naman ang message. Jillian, nabasa ko na yan. Okay, happy first anniversary po, Kuya Lito and Ate Ana. God bless, thank you. Si Teresita Magno. God bless and more power, Lito Draw from Conching Magno. Hello, Conchita. Okay, hi Jenny Rose, Teresita Magno. Salamat po sa pagtulong ninyo. Thank you. Sino pa po ang ating... Meron po tayong 23 live viewers. Okay po. Okay. Tuloy po natin yung ating pagbibigay ng free rice. Sa group 8 po tayo Group ngayon. 8 at 6 po dito yung tatanggap ng libreng bigas. Ito na po. Okay.
Numero 3. Okay, number 3, Mrs. Senaida Ranoco. Mrs. Sinaida Ranoco ng Barangay Aguinaldo, congratulations, kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Numero 30. Okay. Mrs. Lorna Abrugar. Mrs. Lorna Abrugar ng Barangay Aguinaldo, congratulations, at kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas for free. Pangatlo po, natatanggap ng surprise na bigas ay numero 46. Okay, congratulations kay Mrs. Remedios Dado. Mrs. Remedios Dado ng Barangay Aguinaldo, congratulations, kayo po ay tatanggap ng 5 kilos free rice ng surprise. Pang-apat po, 59. Number 59. Okay po. Mrs. Soling Sabihon. Mrs. Soling Sabihon ng Barangay Aguinaldo, tatanggap po kayo ng 5 kilos rice for free ng surprise. Pang-5 po, number 58. Okay. Mr. Pablo Maragrag. Mr. Pablo Maragrag ng Barangay Aguinaldo, congratulations, kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas ng surprise. At ang panghuli, ito na po, pumalon. Sino itong mananalon? Hanapin natin, sino kaya siya? Numero 10. Number 10. Numero 10 na mananalon. Mrs. Karen Ida. Yung mananalon po ay si Mrs. Karen Ida ng Barangay Aguinaldo. Congratulations! Kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas for free ng surprise! Congratulations sa 6 winners ng Group A. Meron po tayong dalawa. Group number 9! Okay, 24 po ang ating live chat ngayon. Thank you po sa inyo. 24. Keep watching po. Mamaya po, mayroon tayong 5 po ang ating pamimigay na free sa atin pong guessing game. Okay po. Group number 9! 6 po dito yung ating mapapasaya ngayong week number 52. Ito na po. First year anniversary. Sino kaya siya? Pinakauna sa group number 9. Numero 27. Okay. Congratulations kay Mr. Idoy Oprim. Mr. Idoy Opren ng Barangay Palanas. Palanas. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Paring Idoy, andyan na po yung hinahanap mo. Numero 56. Okay, congratulations kay Mrs. Ita Abendaño. Mrs. Ita Abindanyo ng Barangay Palanas, congratulations, kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas. Pangatlo po, natatanggap ng libreng bigas. Numero 7. Number 7. Finish na to. Finish na siya. Okay. Congratulations kay Mrs. Rosie Danko. Mrs. Rosie Danko ng Barangay Dumrog, congratulations, kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. At ang pang-apat po ay si numero 43. Okay, congratulations kay Mrs. Evelyn Edaniol. Mrs. Evelyn Edaniol ng Barangay 6, congratulations, kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. At ang pang-5 po, ito na po. Numero 31. Number 31. Congratulations kay Mrs. Noemi Balbuena. Mrs. Noemi Balboyna ng Barangay 7, congratulations, kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. At ang pang-6 po sa group number 9, ito na po yung panghuli, numero 71.
Okay, congratulations kay Mr. Marlon Candido. Mr. Marlon Candido ng Barangay Vigan, congratulations! Kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas ng surprise! Okay. Makakarating po sa inyo yung bigas Congratulations sa ng 6 surprise! winners. Okay, mayroon po tayong 26 live viewer. Mananalo nako. Okay, Tess. Mananalo ko na ngayon. Sige nga, tingnan natin yung galing mo. Okay, hi kay Regina Pasquito, kay Teresita Magno, thank you. Alvira Badges. Keep on watching lang mga subscriber para sa inyo yan. Okay, keep watching. Okay, group 10 na po tayo. Saan yung FB live? Hindi naka-ano yun, naka-live sa FB. Okay po, tuloy po yung pamamahagi. Punta naman po tayo sa last group, group number 10. Mayroon po tayong 75 beneficiaries at 6 po dito yung ating mapapasaya ngayong week 52 sa ating first year anniversary. Sana magkaroon pa ng another year. 104 years, ini. Pang second year ay pang 104 weeks. Sana marating natin yan. Okay po, ang una pong tatanggap sa group number 10, ito na po. Okay po, ang una pong tatanggap sa group number 10, ito na po. Numero 15. Okay. Congratulations kay Mr. and Mrs. Narciso Candido. Mr. and Mrs. Narciso Candido ng Barangay Vigan, congratulations. Kayo po ay tatanggap ng free rice 5 kilos. Number 59. Okay, number 59. Congratulations kay Mrs. Clarita Pabilando. Mrs. Clarita Pabilando ng Barangay Vigan, congratulations. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilos free rice galing sa Lito Draw. Numero 40, Iono. Okay po, number 41. Congratulations kay Mrs. Sosima Gaspe. Mrs. Susima Gaspi ng Barangay Vigan, congratulations. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas ng libre. At ang pang-apat po ay numero 7. Okay, number 7. Okay po, congratulations kay Mrs. Erlinda O. Gaspe. Mrs. Erlinda O. Gaspi ng Barangay Vigan, congratulations. Kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas. Libre lang po. Makakarating po sa inyong tahanan yan. 5 kilos rice. Pang-5 po, ito na po. Numero 50. Okay, number 50. Congratulations kay Mr. and Mrs. Porperio Gaspe. Oh, magkamag-anak sila. Mr. and Mrs. Porperio Gaspi ng Barangay Vigan, congratulations! Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas ng libre at darating po sa inyong tahanan ng surprise! At ang pang-anim po, numero 70. Okay, number 70. Mrs. Rosie Belarmente. Mrs. Rose Villarmente ng Barangay Vigan, congratulations! At kayo po ay tatanggap ng 5 toneladang kilong bigas ng libre galing sa Lito Draw. Congratulations po sa 6 winners ng 5 kilos rice sa group 10. Okay, si Libet po. Nakuha po ba lahat ni Libet? Hi Libet, where are you? Okay po, maraming salamat po at yan po yung ating 38 families na tumanggap ngayong week 52 sa ating libreng bigas. Ito po ay free at saka sa susunod na week baka 10 o baka 18 lang yung ano natin ang tatanggap pag walang nag-top up. Okay, 29 po ang ating live chat. Keep send your comments. Okay, subscribe po tayo dito sa Lito Draw. Okay po, yung ating pong 3 balls at saka 6 balls
ay hindi nyo po mapapanood dito sa Lito Abadjis YouTube channel. Punta po kayo sa Lito Draw YouTube channel at doon po nyo mapapanood yung ating 3 balls at saka 6 balls. At kaya libre lang po, kaya grabin nyo na. Okay po, tuloy po yung ano natin. At punta naman po tayo sa ating pahulaan. Nako, sino kaya yung masiswerte dyan? Yung mga nakasubaybay sa atin, talagang sure ako na mananalo talaga. Mayroon po tayong 5 ang kukunin natin na mananalo ng tag 10 pounds. Okay po, ang una nating papahulaan, gusto ko lang alamin kung sino yung kung sino talaga yung ating Ready na po ba kayo? ating mga nakasubaybay. Ready na po ba kayo? Mag-message po kayo ng ready. 32 po ang ating maglalaban-laban. Mag-ready po tayo. Jomar Langit is still here. Ready? Ready na po ba kayo? Navidad. Nick, ready, set, go. Yanin. Yanin. Yanin nagre-reserve. Mag-message Johnny po muna Navidad. ng ready. Jelian ready, Peli, Adel Paguyo, Shari Navidad. Madali lang po ang bahula. Aginan. Clarification lang po mayroon po, depende po ito sa wall namin, yung darating po dito sa dalawang cellphone namin ni Mrs. Kasi mayroon pong traffic sa ere. Ready na daw po sila. Pag napadaan yung message nyo sa ere, hindi makakarating ng maaga sa amin. Kaya depende po sa wall namin. Ready daw Of course, sa wall nyo, kayo po ang mauuna. Sa wall nyo, kayo po ang mauuna kasi doon kayo nag-a-answer sa cellphone nyo. Marites Huganas, Pero ready na po. ang official po ay dito po sa amin. Kaya ito na po. Ready na po. Navidad, Angelica, ready. Rafael Dice, ready. Regine, Okay po. Pasito, Jess Liam. Meron pa Pakinggan nyo yung sasabihin ko meron pa akong hindi nakikita ang nagre-ready. Ready na ba lahat? Asan pa iba? Regina Pasquito. Okay po, sa 10 pounds. Naka-ready na ha? Naka-ready na po ba kayo? Magsagot kayo kung alam nyo na. Sige nga. Sige. Ano nga ang sagot? Okay, ready. Okay. Ito ang tanong. Ito ang tanong ha. Ay, si Michelle ready daw. Okay. Ready na Michelle. Ito ang tanong. Okay. Ang official. Ito yan ha. Ito. Galing dito. Anong official na numero ang unang lumabas dito sa Tambiolo? Dito sa Tambiolo. Yung pinakauna. Yung pinakaunang numero. Mag-answer na kayo kung alam nyo. Anong number Ay, ang unang lumabas? hindi po. Doon po yan sa week 2 result. No. Si ano daw? Anong number? Wala pa. Hindi po 15, hindi po 17, hindi po 15, hindi po 1, hindi po 12, hindi po 4, hindi po 9, hindi po... Wala pa. Wala. Hindi po 13, hindi po 25, Okay. hindi po 7. I saw one. Yeah, I saw already. Okay, mayroon na pong tumama! Meron na pong nakita. Mayroon na pong tumama! Kaswerteng bata. Okay, titingnan natin. Titingnan natin kung... Antayin mo muna natin. Baka mayroong pumasok na hindi pa Oo. nakikita. Kaya katulad ng nangyari last week. Meron siyang Pero mayroon na pong tumama. Ito po ay nasa second week ng Lito Draw. Second week. Yung official na number na unang lumabas dito sa Mahiwagang Tambiolo. Ay, ba't naging iba yung... Mayroon na po, di ba yan? naging iba oh. Hindi, tingnan mo sa unahan. Okay, titingnan lang natin. Pipicturean ko muna yung nakita ko para mayroon akong ebidensya. Ay, sa iba pa pala. At pupunta po ako sa taas kung mayroon pong nakasagot ng tamang answer. Hindi po 19, hindi po 7, hindi po 8, hindi po 07, hindi po 34, hindi po 26, hindi po 25, hindi po 2, hindi po... 25, the place.
8, 15, 12, 23, 9, 2, 35, 75, 7, 10, 12, 9, 8, 16, 9, 3, 23 9, the 4, bless. 25 the bless. O, ano na 12, yan? 1, 15, 17, 15, 9. Okay po. Tapos ready na. Ang official na tumama, Si Ira Aganan. si Ira Aganan. Kaswerteng bata. Ira Aganan, mag-message po kayo. Ilagay nyo yung iyong telephone number at kayo po ay tatanggap ng 10 pounds. Isisettle po natin kung saang lugar ka naman. Ayan po ay makakarating sa inyo. Mag-message po kayo, ilagay mo telephone number at babalikan kita ng tawag. Congratulations, Ira Aganan. Okay. Sabi ko sa inyo, yung mga nakasubaybay. Okay po, pangalawa po. Pangalawa po. Oh, magsagot po muna ng reader. Ready na po ba kayo sa pangalawa? May mga nag-answer pero yung iba nahuli, 24. Okay. Okay, mag-answer po muna ng reader. Another one. Another one. Are you ready? Ready po muna, reader. 10:57. Yung mga nakasubaybay palagi dyan. Ready na po ba? Okay na, ready po? Ready na po ba? Okay, ang second. At ang pangalawa po, Pangalawang tanong. nasaan na yung mga taga-Scotland? Nasaan yung mga taga-Scotland? Okay, ready na po? Age conception. Oh, magsagot na ready. kayo. Alam niyo po kung anong sagot. Okay po. Makinig po, makinig. Yung pangalawa po, ito po. Makinig kayo. Anong bagay ang pinahulaan noong first week at gaano kabigat? Yung kompletong answer. Okay. Okay. Anong bagay ang pinahulaan noong first week ng Lito Draw at gaano kabigat? Okay, go. Kompletong answer. Go. Kompletong answer. Ilan? Okay, Yasmin, ilan? Need ang Okay. Hammer yon, hammer. Pero gaano kabigat? At gaano ilang... kabigat? Okay. 10 pounds yung isa, 10 kilo. Hindi kayo nanonood. Dapat pinanood nyo yung first video. Okay. Yung result. Yasmin Isabel na. Oo, mini hammer yon. Mini Okay. hammer or hammer. Pero gaano Okay. kabigat? Okay, may nakahula na. Sino? Ayan. Oo, pero kompletong answer. Oo nga, kompletong answer. Ano yan? Ilang kilo, ilang grams, ilang ano? Kailangan kompletong answer. Okay. Hindi kilo. Okay, kailangan po. Yung kompletong Ito answer. po answer nyo. Come on. Si Yasmin Isabel Manyada. Kompletong answer. Hammer po siya or mini hammer. Wala pa pong nakakahula. At gaano kabigat? Hindi po pounds, hindi po 10 pounds. First video po ng result ng week 1. Yan po ang aming unang pahula. Mini hammer po. Okay. Yung tamang sagot po, hindi po 3 kilos. Kung ano po. Hindi po 288 grams. No, wala pa. Yung tamang sagot, Kanya, wala pa. may nagsagot pero hindi kompleto. Balikan nyo yung video. Ayun, mayroon. Okay. Mayroon nagsagot, siya pa rin ang nagsagot. Okay. Tumama na siya. Tumama na siya. Siya pa rin nagsagot. Yung unang sagot niya mali. Wala, hindi kompleto. Pero siya pa rin. Okay po, ito na po. Yung official. Answer. Ang tamang sagot po ay hammer at 344 grams.
Hammer or mini hammer, ang bigat po ay 344 grams. Okay po. At mayroon po tayong tumama. Babalikan ko lang sa taas, baka mayroong nag-registered bago nating i-official. Wala na, no, mama. Yun. Si Raquel Daes, mini hammer, 300 grams. Hindi po 300 grams. 344. 344 grams. Nauna sana siya. Okay po, binabalidate lang po kung Binabalidate ko lang kung mayroong naunang pataas. Ang tamang sagot po ay mini hammer or hammer na nagbibigat po ng 344 grams. LB Martelio, wala namang Siya rin ang nagsagot ng 344 hammer. Okay po, official po. Official po na tumama ng 10 pounds ay si Jomar Langit. O, taga saan itong Jomar? Jomar Langit, kayo po ang official na tumama ng sagot sa ating mini hammer or hammer na 344 grams. Siya rin ang unang nagsagot na 344 hammer. Okay, ang winner si Ira Agana. Okay po, at saka si Now Jomar si Langit. Jomar Langit, mag-message po kayo at ilagay nyo yung iyong telephone number kung friends Okay. kita sa Messenger. Taga saan si Jomar Langit? Jomar Langit. Taga saan po ba kayo, Jomar? Kaswerte. Nanalo po kayo ng 10 pounds. Okay po. Mag-message po kayo ng ready. Kung ready na po kayo, isa pa po. Isa pa po. Sige nga, tingnan natin yung galing nyo. Kailangan panoorin yung pinaka... Sabi ni Ninyo Quirante, my last three pa. May last 3 pa. Sige nga, ang galing. Sige, okay. Ito ha. Mag-message muna ng ready. Ready na po ba kayo? Tingnan natin ang galing nyo. Okay pa? Mag-ready na po. Ready na po ba kayo? Pag ipakita ko sa inyo, mag-answer kagad kayo ha. Tingnan natin ang galing nyo. Ito na po. Ito. Ready? Ito na po. Ready? Ayan, sagutin nyo. Sagutin nyo. 25 divide 25 plus 25 minus 25. Ilan ang sagot? Magsagot na kayo. Ayan. Ay, ano ba? Ayun. Talino ba yun? Tama ba yun? May nauna. Ayan oh. Oh, mayroon pang nauna. Ito na. Ano ba sagot? Hindi tama. Ayan. Wow. 11:04. Okay pa! Kagagaling nyo ng mathematics. Talino, hindi na ba ginamitan? Hindi na ginamitan ng calculator. Ayun, 25 divide 25 plus 25 minus 25 equals 1 year. Pang 1 year na po 1 natin. year anniversary! Kaya 1 ang answer. Ngayon, ibabalidit natin kung sino yung nauna. Si Marites, hindi na sagot. Tess, Tess, huwag mo ano nang ba? gamitan ng calculator. Tingnan natin kung sino yung magaling sa mathematics. Okay. Ayun, ang nauna. Ready. Si MC. Muntik lang manalo uli si Arya Aganan. Ay, lagana, naunahan ni MC. Naunahan ni Imse. Pipicturean ko para may ebidensya. Naunahan ni MC. Si Yasmin Isabel Manyada, 0 daw. Nagsisunuran na iba, 0. Okay po, ang official na tumama ay si MC.
Okay. Panalo po si MC ng 10 10 pounds. pounds. Okay, so ilan na? Meron pa. Tatlo na. Tatlo na. Asa na yung mga ano nyo? Ito ay hammer. Okay, sino pa? MC, ang talino mo siguro. Magna cum laude ka siguro sa mathematics, Ano ano? pa yung isa? MC. Tinalo yung bata ko, ah. Shout out daw kay Elian Slakay. Mag-shout out muna tayo si Jessa Navales, Bokya sa mga mat. Okay, mag-ready uli, ready uli. Bokya, ang simpleng pintor, Bokya. Jessa. Meron pang dalawa, okay. Mag-ready na, ready. Mag-message na ng ready. Kailangan nakasubaybay kayo. Si Nino Quirante, Bokya pa rin. Hayaan mo na. Alam nyo na sa ano, pag nag-anniversary uli ng second year, pang week 104, agapan nyo na. Okay po? Yuhu. Ready na po ba? Oh, ready uli. MC daw ang nauna, sabi ni Gira Sarmiento. Oo, si Michelle. Hagoy, kabaltok, oy. Michelle. Si Peli Mbile, 11 daw sagot. Nahuli. Anong kabaltok? Grabe, kabaltok. Sarmiento 52, Adelpa 50, Goyo 52. Kahusay yung mga iba. Okay po? Ready na po ba? Oh, pang-apat. Okay po. Ito na po. Kung nakasubaybay kayo sa ating Lito Draw. Ito po, bibigyan ko kayo ng clue. Ito po ay nasa... Okay, tatanungin ko na lang. Sino? Ready na ha? Magsagot na kayo. Anong isasagot nyo? Sige nga, kung alam nyo. Napakadali. Ito, kailangan kumpleto ha. Kailangan kumpleto. Dalawa ang sagot nito. Sino yung dalawang tao na unang tumanggap ng libreng bigas na 5 kilo? Ito po ay nakatira sa Barangay 3. Dalawang tao po. Kailangan dalawang answer nyo. Yung sino unang nabigyan ng libreng bigas? Pinakauna. Sino ang pinakauna Na dalawa. na dalawang tao na nabigyan ng libreng bigas ng tagli 5 kilo? Magsagot na kayo! Si Mahal at si Mura. Sabi ni Michelle. Si Mahal at si Mura. Si Mahal at si Mura. Ay, Michelle talaga. Mitch, si Mahal at saka si Mora. Si Ganda at si Pangit. Ala, balikan nyo pa yung ano, Sige na. nasa week 2 result. Mana Paulingan Iyabukto. O nga, dalawang pangalan. Dalawang pangalan po ang tumanggap ng tagli 5 kilong bigas. Pauling at Mana Julie, no? Hindi po si Pauling at Mana Julie, hindi po. Iyan. Julie Araneta, hindi. Mahal at si Mura, hindi. Virgin and Glory. Virgin ang Glory. Hindi. Nasaan si Lilibet, yung tagahatid? Nawawala si Lilibet. Apply. Yung mga pamangkin na naghahatid, sige nga. Oh, si Mape. Nasa Barangay 3 po. Sige po, yan. Oh, napakarami ng clue. Si Elizabeth. Puntahan nyo lang sa week 2 result. Week 2 result, nandoon po yung video. Yung unang tumanggap ng tagli 5 kilong bigas ng libre, dalawa po. Sa week 2. Yung una pong tumanggap, Emma Parungaw, ngayon lang tong araw, Hindi yan. Yung aming first vlog. Ay, Yung yung una. week 2, nasa week 52 na po tayo. Ellie Okay po, ibibigay ko po yung isang pangalan para isa na lang ang hahanapin nyo. Si Virgilin daw. Ang unang tumanggap
ng libreng bigas? Ang pinakauna na dalawa. Ay, ito daw. Lucia daw at Marga, sabi ni Elvira. Sino? Lucia at Marga. Hindi po si Lucia at Marga. Hindi po. Teresita Magno, yan. Okay po, ang isa po ay si Margarita Aspa. Si Margarita Aspa. Baka yung sinasabi ni Elvira. Sino pa yung isa? Ngayon yung isa na lang ang hanapin nyo. Kailangan po kompleto yun. Kompleto po. Ang mga apelido po at saka Si Margarita Aspa po yung unang tumanggap. Mayroon pong isa na isa pa. o dalawa LB, dalawa. Friend Chubby. Chubby. Yung po binigyan po ng bigas. Inabutan po ni Lilibet. Nahirap ba? Si Libet ang unang tumanggap at siya ang nagbigay. Okay, mali. Hindi po. Margarita and Lucia, hindi po. Yung una pong tumanggap, ang isa doon ay si Margarita Aspa. At sino po yung isa? Kompletong pangalan. Margarita at kompleto. Sa ano to? Sa General MacArthur Eastern Samar. Margarita Aspa daw. At Rita. Oo, Margarita Aspa at Okay. Isa pa. kompleto. At Rita, sinong Rita? Tama, si Rita, pero ang kompleto, anong apelyido? Rita Navidad? Margarita Aspa Busa, mali. Si Margarita Aspa at saka si Rita. Anong apelyido ni Rita? Margarita Aspa at si Rita Si Rita ano? Cordero daw. Hindi. Hindi po, si Rita Cordero. Okay, tama na. Meron na ako nakita. Sige nga, sino? Mali. Rita Navidad. Mali po. Aba, hindi naman yun eh. Oh, diba? Okay pa, kailangan po ang tama. Okay, kailangan po dalawa. Ayun na, mayroon na. Meron na. Ayun, ito. Ito. Oo. Okay Dali, po. hanapin natin kung meron na pong nakita dito. Meron na pong nakitang tama, pero titingnan po natin kung meron pa pong iba. Mayroon pong tumama. Ang apelyido ni Rita, hindi po Aracyaw. Sorry po, Caroline Santos. Ang sagot mo ay Margarita Aspa at Rita Aracyaw. Hindi po Aracyaw ang apelyido ni Mana Rita. Kahit Rita lang po, kasi binigay ko na yung Margarita Aspa, kahit isa na lang. Ang buong pangalan ni Mana Rita ay Rita Oracyaw. Bakit ba Margarita sa Cavite? Margarita Aspa at saka si Rita Oracyaw. Si Rita Oracyaw po ang tamang sagot. Rita Oracyaw. Mayroon na pong mga nag-answer pero babalikan ko lang po kung Okay po, ang tamang sagot po ay Margarita Aspa at Rita Oracyaw. So, sino po ang palagay nyo ang nauna mag-message? Oracyaw po, Oracyaw. ito po, mama. Ito. Bakit yan? No, isa lang siya eh. Hindi, ibinigay na yung pangalan ng Margarita Aspa. Okay na yon. Akala ko ba ito? Rita. 11:13. Ito?
Rita Ocaria. Ito Ocara. na si Elvira. 11:30. 11:13. Rita Ocaria. Titingnan lang natin na kung sino nauna. Hindi. O, si Michelle Abaches din. Hindi, nauna yung ano sa taas. Ayan o. Si Elvira Abaches. Rita Ocaria. Rita Sarmiento. Rita Navidad. Ito, nauna. Ayan o. Nahuli. Sino? Yung kay LB, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim pa yung nauna kay LB. Okay po. So, dapat dalawa ang sagot. Hindi, isa lang kasi binigay mo na yung isang answer eh. Sino yun? Ito. Sino? Ito. Hindi ito Caroline Santos. Yung taas niyo. Hindi, yung sagot ni Caroline Santos ay Aracquiao. Kaya mali. Cordero. Okay po. Titingnan ko lang yung taas. Baka may nakasabit. Okay po. Official na yun. Wala. Ito. Saan? Where? Ito. Prince Chubby daw. Hindi si Prince Chubby. Ano yun? Pera yun ang napanalunan. Pinakauna. Ruta Cordero daw. Rita Navidad. Sino? Ito si Jilan. Ito si Jilan. Alin? Ito ba? Ang gusto mo? Ito? O yan. Yan. Ang official na tumama. Ang naupa ay si Gillian. Si Gillian po ang unang tumama. Nahuli yung kay Elvera ng pang-anim na answer. Ang tumama po na official ay si Gillian Guadamor. Esba Guadamor, Rita Ocaria. Rita Ocaria po ang tunay na pangalan. Okay po. Congratulations, Gillian Guadamor. Mag-message po kayo para mag-register dito sa ano ko kasi malilimutin na ako. Kayo po yung official na nanalo sa kay Rita Ocaria. Okay po. Meron pa po bang isa? Meron pang isa ano? Sige nga. Tingnan natin yung galing nyo. Isa pa. Yung panghuli po, ito po. Ready daw, isa pa. Bokya pa ako. Ay, si Jessa Navales, bokya pa daw, isa pa. Ito. O, sandali, nagagawa pa. Bokya pa rin, haha. Regine, ready. Okay, last one. Sino kaya asan si Manita Suganas? Hindi na nagsagot. Okay, ready. Navidad Angelica, ready. Gab, Maika, Gagabuan, Jenny Rose Vlog, malas ako. Ay, wag mo sinasabi yan. Tayo lahat ay swerte. Okay ha? Tingnan ko ang galing. Tingnan ko ang galing ni MC sa mathematics. Mathematics daw uli. Mathematics, naka-ready na pa? Si Marita Suganas, ready. Ready mo na yung calculator mo, Tess. O, ready na ba? Ready na. Ito. Tingnan natin. Pero ika-calculator ko rin. Ano kaya yan? Ito, ready? Ready? Yung mga taga-Tanglad, dito na. Ready na? Oh, MC. Yung mga taga-Kabanatuan, taga-MacArthur, ito na. Ito na. Ayan. Ano yan? 25? 25
times Hindi, 25 52. at 52 times 52 plus 1 divide 15 equals oh, Oh, sige nga kung ilan. plus 1 daw eh. Ay, 180. Ano? 52 daw. Titingnan natin yung answer. Eh, ako nagpapahula, hindi ko rin alam. Oh. 14, 27, 2000. Ika-calculate ko. Ilan ang tama? 52 Nawala si MC. times 52 180.26. Plus 2704.06. 1 divide 15 equals. Ako nga. Kahaba ng numero. Ako. 52 times 52. Ano ba? 52 times 52. Ano? Plus 1. Plus 1. Divided by 15. 15. Equals. Ayan. Ayun. Tama ba? Ha? Ayun, si ano. Si Mahusay talaga. Ilan yan? Si MC. 704. Mahusay talaga yung isa sa mathematics. Ayun din isa. Ay, si Nabidad din. Kinalculator pala to eh. Sige nga, kung sinong nauna. Titingnan natin muna ha. Hindi, may 7 eh. Sige. Hindi, yung round of okay na yon. Tingnan natin kung sinong kompleto. Ay, ayun. Si Jason Navales. Anong oras yan? Hindi, ito. Ito naman, oh. Bukya, ready na po. Ito Ayun. naman. Si Gagabuan 1, ready. Ay, ayun, may nakakuha. Sino yan? Joker lang, ito naman. Eksakto! Kinalculator nga. Sinong magaling sa calculator? Ayun. Anong sagot? Ayun na nga. Ire. Yan, isusulat ko. Hindi. Ayun, no. Sulat mo. Saglit lang po. Yan bang sagot? Hmm? 2704.0666. Ay, mali pa siya. Nasobrahan naman siya. Nasobrahan ito. Nasobrahan yung isa. Nga, tingnan natin. Ulitin ko ulit sa calculator. Kung tama ang sagot. 52 times 52 plus 1 divide 15 equals. Oh, parang mali ah. 52 times 52 equals. Wala pa pong nakakuha ng tama. 52 times 52 plus 1 equals divide 15 equals. Ano yan? Iba na naman si Papa. Ako nga. Ako po. Tingnan natin. Mali yung 52 times 52 equals 52 times 52 equals equals plus 1 plus 1 equals divide divide 15. 10. Okay po, yan ang tamang answer. Tre. Walang humpay na tre. Hindi. 1, 2, Wala, 3, 4, sandali 5, pa, 6. wala pa pong nakakakuha. Ulitin nga natin, bakit yung iba, ano, 50.
Okay. Okay, so wala pa pong nakakakuha ng tama. Ito, mayroon na. Saan? Ayan o. Kulang. Six. Hindi. Hindi. Diretso na yan eh. Kaya nga. Oh, ilan yun? Kung nag-calculator na po kayo, ilagay nyo na po lahat ng lumabas sa calculator. Lima lang siya eh. Kung gumamit na po kayo ng calcio, Kahirap nito. ilagay nyo na po lahat ng 52. lumabas. Times 52 equals plus 1 equals divide 15 equals. Ayan ang lumabas. Wala pa po. Wala pa ako nakikitang ng tama. Wala pa. Mag-calculator kayo. Si Pyra Nabidad, sumubra naman. Oo, sumusobra Yung iba isa eh. kumulang. Yung isa kumulang. Si Pyra sumubra. Okay. Si Rowena Garcia kumulang. O, si Rowena Garcia kumulang. Si Ninyo Kerante kumulang. 1, 2, 3, 4, 5. Baka naman ito sa iba-ibang calculator pag scientific eh. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sumubra naman. Wait, yun ay 6. May 6 na. Walang makakuha. Ibahin na lang. Ibahin na lang. Hindi na kukuha. Kahit gamitan ng calculator, ibahin na lang. Ibahin na lang natin. Ibahin na lang po at iba-ibang lumalabas. Ito mayroon oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pa rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, ibahin na lang po. 3, 4, 5, 6, 7. One, two, three, 4, 5, 6, 7. Pero understood na yan na diretso eh. Pero baguhin natin kasi complicated ano? Complicated po. Baguhin na lang. Baguhin na lang natin. Baguhin na lang natin yung sagot kasi complicated. Ito na lang. Dito na lang sa hula. Magsagot muna ng Rede. Magsagot muna ng Rede. Baguhin natin at complicated. Kung ano-ano kasi nilagay ni Papa. Okay, ready na po ba? Anong tawag nito? Basta. Ha? Anong tawag nito? Basta. Ha? Hindi. Pwede rin. Pwede rin ano. Ay, ito na lang. Complicated din yun. Yan sana ang papahulaan ko. Complicated din yun. Ito na lang.
Sige nga, kung sinong mauuna. Oh, ready na kayo? Ready? Mag-message muna ng ready. Mag-message muna ng ready. Ito pong panghuli. Ready na po ba? Ready na po ba? Nandito ang papahulaan ko. Ready na po ba? Ngayon pa lang sila nakakuha ng binago na. Nabago na po. Nabago na at magulo. Magulo. Okay po. Ready na po ba? Mag-message muna ng ready. Dalawa-dalawa nang sasabi ng tama daw sagot nila. So, wala na po yung ano. Iba na po, iba na. Ready na po ba? Ito na. Ito na yung panghuli. Ready na po ba? I will get. Ayun, yun na lang eh. May kasama pang chichid yan. Ako na, nakikita dyan eh. Baka lunggag pa. Tinanghali na natin. Alaga, tanghali na. May mga pupuntahan pa. Tato mo. Ayan, sige nga, kung magaling. Oh, ready? Ready? Okay. Ano na? Okay na. Meron na. Nandito na ulit sa box. Ready na, ready na. Magsagot muna ng ready. Hindi pa po. Naghuhula Hindi na pa, sila. wag munang maghula. Wag munang maghula. Wag munang maghula. Mahirap po ang hinuhulaan. Ready na po ba? Okay. Okay. Go! Oh. Go! Hindi po, ballpen yan. Hindi po. Go! Hindi po gunting. Hindi po pintel pen. Ready na po ba kayo? Sige nga, kung ready na. Ayan, ayan. Ayan na, ayan. Ayan. Ayan na. Oh. Sige nga, kung ready na. Ako na magtingin. Ikaw mag-ano. Ayan na, oh. Oh, ayan. Sige nga, kung ready na. Hindi po sibuyas, hindi po astre. Yes! Let's look! Ayan na nga, oh, oh. Oh. Look! Ang dami naming... Ito na ang clue, ah! Hindi po ay glasses. Hindi po eyeglasses. Malapit-lapit sa eyeglasses. Hindi po cotton buds. Malapit-lapit po sa eyeglasses, Angelica. Arya Aganan, hindi po eyeglasses. Just think! Mag-isip po kayo! Tama yan. Hindi naman yan hold. Okay, still. Yung tamang sagot. Tamang sagot po. Hindi po salamin. Hindi salamin. Malapit-lapit po sa eyeglasses. Just think. Think nyo po. Mag-isip kayo. Not go. Ayan yung tunog. Oh. Oh. Di nyo
ayan na nga, oh, oh. Pwede naman siguro yan. Alin? Okay. Picturean mo. Oh, mayroon na pong tumama! 11:35. Sandali. Okay. Dapat case yan eh. Sabihin na natin yung tamang ano. Hindi naman yan box eh. Dapat pa yung tamang description. Pa, hindi na sumasagot yung ba't hindi na nag-a-up? Pwede na rin yan. Oo, yan. Okay po, mayroon na po ba? Mayroon na pong sumama. Pero tama rin yung isa. Yung ilalagyan din yun. Okay po. Mayroon na pong tumama. Itong laban. Hanapin natin kung sinong nauna. Sino na una? Ayan. Eyeglass ano po to? Case. Eyeglasses case. Case po ito. Eyeglass case. Pero ikaw consider natin kung sino nauna sa ano. Okay po. Yan po yung ano, sagot natin. Case po, eyeglasses case. Eyeglass case. Ano ko na yung aking phone eh. Ano. Oh, sino po ang tumama sa inyo? Barkadas, isa pa daw. Sino sasabi? Yung sila, here and there. Ay, clean. Contact lens. Nawala kung sinong nauna. Tingnan ko dito sa computer. Ay, siyanin na. Yung tama. Glasses case. Yan o. Ayan, no? Yan. Ito. Where? Ayan, no? Sino na una? Ito, oh. Ito. Ay, meron din pa na usa si MC. 11:38. Ito. Anong oras? Hindi. Nahuli pa yan. 11:37. Meron pa Ito, isa. oh. Oh. Anong oras yan? Titingnan ko lang, ha? Dito ko na sa laptop titingnan. Nandito lahat yung ano. Ito, oh. Oh. Ma, ito, oh. Sino? Ano pangalan? Ayun, oh. Titingnan ko. Pipicturean ko. Titingnan ko muna kung sino yan. Simpleng pinto. Meron pa. Yun, no?
Hindi, mayroon pang nauna dyan. Sino? Ito, ito, ito. Ah, may nauna sa kanya. Oo. May nauna sa kanya. Sige nga, titingnan ka na sa taas. Frame of glasses, reading glasses. Anong oras yan? Hindi pataas ang bahay ko. Magnifying glass, reading glasses, eyeglasses box. Anong oras nga yun? Yung alin? Anong oras yun? Hindi nagkaano dito. What time? Pupunta nga ako doon sa ready muna. Tapos tingnan natin. Reading glasses, magnifying glasses. Si Navidad Angelica meron din sa Ito. Nauna ito, pinakauna. Sino? Ito. Yan, pinakauna yan. Yes, Navales. Anong oras? Meron pa nauna sa kanya. Yung nauna sa inyo lahat, titingnan ko pa yung taas. Lagayan ng eyeglasses. Tama si Gisa Navales. Yung iba, mga nahuli na yon, sila Michelle, si Nimsi, si Nimia, mga nahuli. Ngayon, titingnan ko pa pataas kung mayroon pang nauna kay Gisa. Gisa Navales Channel. Tama yung sagot mo, lagayan ng eyeglasses, pero titingnan ko pataas. Eyebrow. Magnifying glass, eyebrow. Wala na, dulo na yun yung. Ayun, ang nauna ito. Ito. Yan. Earphone, eyebrow, sunglasses. Kasi doon yung mga yung mga nauna, eyebrow lens. Okay po. Okay. Mayroon pong official na nauna, pipicturean ko po. Ayan. Ang official po na nauna ay si Gisa Navales Channel. Lagayan ng eyeglasses. Okay po, madami pong nakasagot pero mga nahuli po. Kadami. Mga boxes. Yan, pumasok yung Official po na tumama ay si Gisa Navales Channel. Congratulations, Gisa, at panalo po kayo ng 10 pounds. Okay po, maraming salamat po at Okay. Very much. thank you so much sa pag-join nyo sa ating anniversary. Sa ating first year anniversary. Sana mag-join din kayo sa ating pang second year anniversary sa ating free rice, free litre, free raffle. Okay po, maraming salamat po at mabuhay po Sandali. Okay tayong po. lahat. So, ang ating pong mga winner ay si Ira Aganan, si Jomar Langit, si MC, si Questa Baganor. Ano pangalan niya? Angelica, ba? Gillian. Si Jillian, Kesba Guadamor, and then yung last po Gisa ay Navales si Jessa. Channel. Si Jessa Navales. Okay po, yan po ang ating 5 lucky winner. Walang nanalo sa mga kamag-anak ko mga pamangking ko, kapatid Mahihina mag-ola, Michelle. Sorry. Tama sana answer mo pero akalayo, kadaming nauna sa iyo. Okay. Okay po, maraming salamat po at see you next Sunday. Bye-bye for now. Alright, thank you everybody for joining our first year anniversary. Bye. Bye for now.